Ang sumusuway ay kalaban ko. Ang sumusunod, kakampi ko. Isa sa dekalibring kontrabidang aktor ang tampok natin sa video nito. Tara, samahan niyo kong alamin ang naging karera niya sa pelikulang Pilipino. Kung isa ka sa mga panatiko ng klasikong pelikulang Pilipino, lalo na ang mga aksyong palabas noon, ay sigurado akong kilala-kilala mo na ang veteranong kontrabidang aktor na tampok natin ngayon. Dahil madalas siyang gumanap bilang numero unong kontrabida at pinuno ng mga sindikato sa pelikula ni The King Fernando Po Jr. Siya ay si Robert Isher Gutierrez o mas kilala natin na Bob Soler. Ipinanganak noong 1938 at nagmula sa angka ng mga artista ang ating bida. Sapagkat kapatid niya ang aktor na si June Soler at pinsan naman niya si Eddie Gutierrez. Naging kasintahan ni Bob Soler si Maggie de la Riba, subalit ang kanyang nakatuluyan ay ang kapatid ni The King Fernando Po Jr. na si Elizabeth Po. Nagkaroon sila ng limang anak pero naghiwalay din noong 1980. Noong 1964, si Bob Soler ang aktor na gumanap bilang kauna-unahang Captain Barbell at kasama niya dito ang Comedy King na si Dolphy bilang kanyang alter ego. Una siyang pumirma ng kontrata sa Premier Production at gumanap bilang supporting role sa pelikulang Bakiyamo Neneng noong 1957. At agad na sundan ito ng isa pang pelikulang musikal, ang Be My Love na pinagbibidahan ng mag-asawang Shirley Gorospe at Sally Shorna. Kahit baguhan pa lang sa mundo ng pag-aartista ay iba't ibang papel na agad ang kanyang ginampanan at lalong humubog sa kanyang talento sa pag-arte. Mula sa musikal ay napabilang din si Bob Soler sa pelikulang Mr. Basketball noong 1985 kasama sina Chiquito, Paquito Diaz at ang mga sikat na basketball player noong dekada 50. Noong 1960 ay namayagpag na ang mga action films at isa si Bob Soler sa mga magagaling na aktor na laging kinukuha sa mga pelikula bilang isang kontrabida. Ang pagiging kontrabida niya sa mga action pelikula ang naging daan para mas lalo pa siyang makilala sa industriya. Sino ako? Di mang opisyal na miyembro ng LODS gang ay naging malapit siya kay FPJ na ginawa nila ang pelikulang Albano Brothers noong 1962. At umabot ito ng mga parangal mula sa iba't ibang kategorya ng PAMAS. Kasama niya rito sina Carlos Padilla Jr., Lou Salvador, Oscar Quise, Eddie Mesa at Fernando Po Jr. Umabot sa 17 pelikula ang mga nagawa ni Bob Soler kasama si The King FPJ at ilan lang sa mga yan ang Maskarados at Sila'y Dumating, Provinciano, Epimaco Velasco at ang huling pelikula na nagawa niya ang pelikulang Dalubhasa noong taong 2000. Bagamat pumanaw na ang karamihan sa kanyang mga dating kaibigan at katrabaho sa industriya, subalit siya ay nananatili pa rin malakas at malusog hanggang sa ngayon sa edad na 84. Bagamat naging pribado na ang kanyang buhay sa ngayon, malayo sa mundo na nakalisnan niya ang industriya. Ang kanyang mga naiambag sa pelikulang Pilipino ay hindi na malilimutan pa at isa siya sa mga inidolo natin sa larangan ng pagiging kontrabida. Ang bibigat naman ng binibitiwan mong pananalita, pareng enteng. At dito na natin tatapusin ang video ito. Ikaw, isa ka rin ba sa umiidolo sa ating bidang kontrabida? At meron ka din bang mga alam na linya niya sa pelikula? Pakishare naman sa comment section natin sa ibaba. Huwag kang magalala sa kanya, konsehal. Siguradong makukuha natin siya. I-share niyo po sana ang bawat nilalabas kong video. Hanggang sa muli, paalam!